Hello guys, good day. This is Jepoy pa rin po and welcome to my channel. For today's video, gagawa tayo nitong napakabilis lang na gawing merienda. Ito ang sapin-sapin. Yes guys, ang bilis-bilis lang gawin ito. Kaya samahan nyo ako, gawin natin to. Let's go! Sa pagsisimula nga natin ng paggawa ng sapin-sapin guys, ito na yung mga kakailanganin natin. Siyempre, kuha tayo ng glutinous rice flour, tapos rice flour. Ito yung mga dry ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng meriendang sapin-sapin. So, maglagay tayo sa bowl ng 2 cups ng glutinous rice flour. Pagkatapos niyan, 1 cup naman ng rice flour. Bali, ito yung mga dry ingredients nakakailanganin natin guys. And then ipag-mix natin to, itong mga dry ingredients. And pagkatapos natin siyang ma-mix, lagay naman natin yung 2.5 cup ng coconut milk. And then pagkatapos niyan, maglagay naman tayo ng 1 cup ng condensed milk. Bale, ito na yung pampatamis niya guys, pampalasa niya. And then mimix natin siya hanggang sa mag-well incorporate. Subukan nyo to guys, napakabilis lang sa mga ginawa kong mga kakanin, mga rice cakes. Ito ang napakabilis lang talagang gawin. And pwede nyo rin pala to gawin pang negosyo kung gusto nyo lang. Tapos guys, kuha tayo ng container o ano man lalagyan. Tapos i-divide kasi natin to into 3 equally, syempre. Since yung liquid na nagamit natin dito ay 2.5 and then 1. So, mga 3.5. So, bali tigi 1 cup tsaka tigko konti. Yun. Kailangan natin siyang i-divide guys kasi lalagyan natin to ng pangkulay. O, ayan. Tapos, gamit din pala tayo ng sieve. Tapos, i-sift natin siya para mawala yung lumps. Para mas smoother. So, ngayon, nahati na natin sa tatlo. Maglagay na tayo ng pangkulay. Ito lang yung available kong pangkulay guys. Kaya ito lang. Pero kung meron kayo ibang pangkulay na gusto nyo gamitin sa inyong sapin-sapin, nasa sa inyo naman yan. So pag liquid ang gagamitin nyo guys sa pangkulay, maglagay kayo ng 2 drops. Kung makikita nyo, medyo malabnaw yung kulay. Pero okay lang yan kasi pag natuyo or pag naluto naman yan, magiging matingkad yan. Tapos sa powder, dapat mga 1 pinch lang pero nalagay ko 2 pinches. Kaya ito. Ganyan. Okay yung kulay niya pag ganyan pa lang. Pero pag naluto talaga siya, mas titingkad pa siya. Kaya pag powder ang gamit nyo, dapat 1 pinch lang. And then haluin lang ng maigi. Tapos yung isa hindi na natin lalagyan para plain lang. Para may white. Tapos kuha na tayo ng ng lalagyan. Since wala akong lalagyan or wala akong pang molder pala, ginamit ko na lang yung spring form. Tapos nag-grease ako ng mantika, tapos binabawan ko siya ng plastic para hindi dumikit. And then, nilagay ko na pala yung plain una. Tapos, magpainit na tayo ng steamer. I-steam na natin siya for 12 minutes sa low-medium heat. Takpan, and then mag-wait tayo. Yan, after 12 minutes, lagay naman natin yung isang layer. Yung isang gagamitin natin sa isang layer pa. Pangalawang layer pala. Tama, pangalawang layer. Ayan. Tapos, takpan and then steam uli natin siya for 12 minutes. Same init lang. Ayan. Low-medium heat guys ha. And then after nyan, pag naluto na siya ng after 12 minutes, lalagay na natin yung pang last layer natin. Tapos, steam uli natin siya for 15 minutes naman guys. Tapos same heat lang, low medium. Promise guys, gawin nyo to, napakabilis lang talaga. Medyo natagalan lang ako kasi nagfi-film pa ako. Kinukuhanan ko siya ng video. Pero gawin nyo to, napakabilis lang. So okay na siya. So nilagay ko na siya sa plato. Tingnan nyo, mas matingkad or tumingkad lalo yung kulay. Kaya dapat pag maglalagay kayo ng food color, konti lang. Tapos ang ilalagay ko pala ditong toppings ay yung desiccated coconut. Isangag mo lang siya sa kawali, low heat lang
Tapos, lagyan mo ng mga 2 tablespoon ng brown sugar. Tapos, halo ka lang ng halo hanggang sa mag-brown siya. Ayan, ang bilis-bilis lang talaga nito guys. Pwede nyo itong gawin and then inegosyo nyo o kaya pang merienda nyo. Yan. So, ito na guys. Ang ating sapin-sapin. Napakabilis lang talaga. Tapos kayo, syempre, titikman na natin to. And sa toppings pala guys, depende sa inyo kung anong gusto nyong toppings. Sa akin, ito lang kasi yung available na. Kaya ito na lang yung ginawan kong toppings. Pero pwede nyong lagyan ng latik kung gusto nyo. So, ito na yung ating sapin-sapin na napakabilis lang magawa. Ngayon, verdict time na naman. And promise guys, tamang-tama lang yung lasa niya. Nung unang tikim ko, yung tamis niya medyo mababa. Pero siguro mataas na yung panlasa ko sa tamis ngayon. Pero okay naman, saktong-sakto lang yung tamis niya. Pero nilagyan ko pa ng condensed milk sa ibabaw. Kaya naging mas malasa. Mas masarap. Kaya subukan nyo to guys. Napakabilis lang gawin. Pang merienda nyo, pang negosyo nyo, pang almusal nyo. So yun lang guys. Thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!